tayo guys. Oo, sinuot ko na ang mahiwaga kong damit. Dan tamsak sa nakapin, ma'am. Ayan, maraming salamat sa tamsak mo. Nesil Asibo. Ayan. So, maraming salamat sa patamsak. Ayan po. Saglit. Oo. Saglit ng makalit. Saglit ng makulit. Ayan. Nandito ako. Saglit. Oo. Ayan. Punta tayo doon, ha? Oo. Kasi malamig. Oo. So, pupunta tayo doon sa labas. Ayan. Oo. So, isusuot muna natin ang ating boots. Boots. Ayan. Ayan. Oo. Saglit. Kaloka. Ayan, no? Saglit lang, ha? Oo. Magsuot muna si host. Magsuot muna si host ng boots. Ayan. Sasabayan po niyo ako papunta doon sa labas. Ayan. Malamig eh. Ayan, na-snow eh. Ayan, so, okay na. Lights na. Ayan, pwede na. Pwede na. Ayan, mga kapatid. Oo. Ay, teka lang, ang aking gloves. Maglalamig tayo nito. Saglit ang gloves ko. Hindi pwede to, Mare. Ang gloves ko, Mare. Paano na lang? Saglit lang, ha? Ang gloves ko, kailangan ko kasi sobrang lamig. Paano na lang? Ayan. Ayan, paano na? Paano na? Paano na? Ayan, ha? At saka, dalhin din natin ang mask. Baka mamaya makatanong tayo. Ayan, oo, sige. Sabayan niyo ako. Papunta doon sa labas. Oo. Maraming konti, no? Ayan, mega love shout out sa mga 12 na nagtusok natin. Ayan, Nesil Asibo. Ayan. Ayan, oo. Ayan, na-scratch na, no? Kasi may car na pumunta dito. Ayan. Meron palang pumunta dito na nag-ayos. Ayan, oh, inayos yung ating daanan. May pumunta pala dito, nag-scratch, no? Maraming salamat. Ayan. Oo, yan yung ating table. Mga kapatid, ayan, no? Ayan, mega love shout out. Ayan, nandito ako. Nandito ako. Ayan. Ayan, dito ngayon. Na-snow ngayon. Ayan tayo, no? Nagpa-snow tayo. Ayan, inayos na naman. May pumunta dito. Oo. Nag-ano sila, nag-scrape. Ayan. Yung daan. Ayan. So, tingnan nyo ako. Puno ako ng snow. Yung aking, snow pa more. Ayan. Yung snow nandito sa aking mukha. Ayan, mega love shout out everyone.